At sa dinami-rami ng mga tao sa mundo, milyon-milyon, bilyon-bilyon, ni isa ron wala ka namang naging jowa. Ni isa ron, ako sinasabi ko sa inyo, wala man lang trumato sa'yo ng tama. Ni isa ron, wala man lang nagseryoso sa'yo. Bakit? Sa kanila ba ang problema o sa'yo lang talaga? Huy! Mahal, mahal, mahal! Annyeonghaseyo, Kimchino imnida. Ay, magpe-Feb 14 na imnida. Magpe-Feb 14 na, mahal. At talaga nga namang ang dami ng nagkalat na flowers. Ang dami ng nagkalat na kulay pula, 'di ba? Buti na lang taga-Love Radio ako at talagang yung mata ko ay gustong-gusto na rin ng pula. Pero kung hindi ako radio DJ ngayon, sinasabi ko sa inyo namumula na rin yung mata ko, no? Kasi ang sakit sa paningin, na may mga jowa ang lahat, may flowers na tila ba na advance ang undas kasi ang dami ng flowers. Wow! Ang bitter. Mahal, mahal, mahal. Ako to si Spicy Opa mo sa radyo. Nakapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kimchino. Makakasama mo ako 6 to 9 tayo. 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakasama. Kung ikaw ay naglalakad-lakad ngayon, kung ikaw ay nasa ukay-ukay, shoutout natin yung mga tao sa ukay-ukay. Kung ikaw ay nasa biyahe, nagdadrive o di kaya nabusinahan ng driver sa likod mo, ako ang iyong kasama. Huwag ka naman bad trip. Oo, good vibes lang tayo dito at magmahalan lang tayo. Wow! Oy, speaking of single, ngayong Valentine's, ang dami ngayong single na kung saan ginagawa na lang busy ang sarili. Na minsan, ang Valentine's Day ay talaga nga namang normal na araw lang. Diba? Tapos na taon pa yung Valentine's Day, February 14 na taon ng Sabado. Talagang weekend lang sa amin yung mga single. Hindi, pwede pa rin naman mag-Valentine's Day kahit mag-isa ka lang, kahit sariling sikap. Kaya nga tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo sa radyo. Ay nako, ibibigay ko ang 3 Valentine's date ideas sa Self-Love Edition. Ito na yung sinasabi natin na kahit single ka, ay nako, pwede ka mag-celebrate. Na kahit kamay-kamay ka lang, pwede ka mag-Valentine's, di ba? Unang-una, Valentine's date mo sa sarili mo ay ang food date. Ito yung sinasabi natin na, di ba may cravings ka? Di ba nung isang araw hindi ka makatulog, kakanood mo ng mukbang? Di ba nung isang araw kakascroll mo, nakita mo yung trending ngayon na pagkain, gusto mong kainin, di ba? Hindi ka patay gutom, nagkataon lang na talagang masarap yung napanood mo. Kaya it's about time. This Saturday, this Valentine's Day, pwede mong ilabas yung sarili mo. Pwede mong i-date. At kainin mo yung gusto mong kainin na talaga nga namang kinikrave mo ng pagkatagal-tagal. Hindi yung maling tao yung kinakain mo. Uy, totoo yan Minsan kasi hindi mo naman kailangan na ibang tao para i-treat ka ng special. Hindi mo kailangan na ibang tao para i-date yung sarili mo. Kaya ka nga nagtatrabaho. Kaya ka nga nag-iipon. 'Di ba? Para saan yan? Hindi mo madadala yan sa hukay kung hindi mo gagastusin. Kaya it's about time, itong Sabado, Valentine's Day, February 14, kung wala kang kadate, wala kang jowa, di ba? Tuyot yung love life mo. Ikaw na lang gumawa ng paraan para ma-feel mong special ka. At muli, mag-uumpisa yan saan? Sa sarili mo. Kaya kung ikaw ay may craving, food date ang aking masasabi, 'di ba? Kung ayaw mo naman mag-isa at gusto mong kasama, ako yung single din naman at free ngayong Sabado. Tayo'y magkainan. Huy! Tayo'y kumain sa labas, 'di ba? Why not? Anyway, mahal, isa pa lang yan sa bala ni Kimchino.
At si Kim Chino ay babalik hanggang 9 p.m. pa naman kasi ako. Kaya mahal, dito ka lang. Balik na tayo sa Rock Rockan Music. At manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number